Nag-start po siya dito sa aming barangay. Nanong po namin po sa DNR and DOT po. Tapos pinagtulong-tulungan na lang mabuksan sa turismo. Super na-enjoy po talaga sila sa pagpunta nila dito sa amin sa itong lugar na to. Kasi ito yung sabi nilang parang mini Palawan daw po dito sa Bicol. Nung wala pa ito, halos wala pong mga trabaho yung mga tao dito. Halos nagkukopra lang, kung ano-ano lang binibenta. Nung nag-start po nung nagkaroon na dito ng tourism kagaya nito, halos yung mga tao dito, lahat naman po, nagkaroon ng trabaho. Ito po yung underground river, ito po yan, then yung mga swimming area, then yung hiking, then yung safety spots po. Then bago po talaga dito sa amin na plano, like yung sabi ko sa inyo na maglalagay po dyan ng hotel, then maglalagay po kami dyan ng swimming pool daw po para once na ding tag-ulan, may ikalawang tempo tayo na pwedeng pag-swimming. Hello po guys, sana po yung mapuntahan niyo po yung lugar na ito para mas makita nyo po ng personal na kung gaano po paganda yung aming turismo po. Yan yung Bini Underground River po dito sa Bicol. Thank you po.